napakalaking sahod, Bigo. Dakong sweldo. Oo. Bigyan kita ng life plan. Life plan, tagaan kag life plan. I-member kita sa St. Peter at saka sa St. Francis. Member ka sa St. Francis, sa St. Francis o St. Peter. Insurance. Insurance na. Walang problema. Wala kang babayaran. Sagot sa aming production. O sila na ko na yung bahala. Ang gagawin mo lang, Migo, napakadali lang, Migo. Dali ra. Sus, napakadali lang. Oh, pagdaman. May swimming pool, Migo. May swimming pool. Ano lumangoy, Migo? Oh, Nagamay lang. gamay. Ito malalim. Hindi naman malalim, Migo. Oh, Okay, Migo. Kahit hindi ka marunong lumangoy, Migo. Okay Okay lang. ra, bisag di ka magbamulangoy. Oo. Ang gagawin mo, Migo. Buhato ni mo. Ang gagawin mo, tatalon ka sa swimming pool. Ambak ka. Tapos, Swimming pool. una yung ulo mo kasi yung swimming pool natin walang tubig. Magundang ulo. oh. Tatalon ka sa swimming pool na walang tubig, una yung ulo mo. Ambak ka swimming pool, magundang ulo. Way tubig lagi. Kasi naka-life plan ka naman. Life plan man ka, okay ra. Pero saka sa St. Francis. Membro di ka St. Francis o St. Peter. Sabihin mo na kay Holy Steve ka pa, okay? Sige,